ito yung kahabaan ng Espanya. Dito tayo sa Padre Nobal. So dito yung malapit yung okay na pupuntahan natin. So ito na. Ito yung okay na pupuntahan natin. Check natin yung mga shoes nila. New arrival sila pero naka 20% pa sila. So tara, pasukin natin. Guys, check natin isa-isa yung mga shoes nila rito, tapos bibiro ulit natin ng naka-slow motion para makita nyo. So guys, kung makapansin nyo, halos karamihan puro pambabae yung nandito. May mga panlalaki, mga Warache, pati yung Nike na tag 680 minus 20% off pa. So diyan ka mamili. Yan, located to sa may Espanya, along Espanya, malapit sa UST. So mamaya yung link lalagay ko sa may comment section para makita nyo. So kung gusto niyo magpasabay, just PM lang di sa FB page ko. Papasabay ko kayo. Yan, ito yung taas nila. So by December daw may new arrival sila. Hihintayin natin yon. For the meantime, ito yung mga shoes lang na to. Papakita ko sa inyo isa-isa. So tara. So tara. Ano to? Vans. Size 10. So guys, size 7.5. Makinis pa. Ganda ba ng midsole sa outsole nya. So 880 minus 20% pa siya. So good na rin, midsole and outsole nya. Nike. Yung mahilig sa Adidas dyan, size 6, 680 na lang minus 20%. So good pa siya, good na good guys. So guys, Warache size 10 880 na lang minus 20%. So konting linis lang, naka Warache ka na. Size 10 minus 20% off. So size 5Y ng pambabae, 680 minus 20% off. So okay pa yung midsole nya saka yung outsole nya. Yan, ang ganda guys. Oh, pwede pang babae to, 5Y 20 plus minus 20% pa. Ito nakita ko rin, Air Max size 8.5, 1280 minus 20%. Pero panalo pa siya. Linisin lang to guys, maganda na. Air Max 6.5 size, 680. Okay pa, less my 20% off. Yung mga mahilig sa running shoes dyan, oh, pang girl, pink, oh, 680 minus 20% pa. So pwede pang regalo sa mga girlfriend nyo guys.
Hindi lang nakakita ng Huarache ganito ah. $680 minus 20% off guys. Huarache, kulay yellow. Size 7.5. Panalo pa. Size 5 and a half. Mahilig sa mga Adidas. Pwede pang PE ito ah, ng mga bata ah. Ito size 10. Kaso nasa 1.2 pa eh. 1.2 minus 20%. Itong New Balance, so magkano pa siya? 880 guys, 880 New Balance. Okay pa yung midsole sa kaya outsole niya. Size 9 pala, size 9. Okay pa. Nike 1,400 minus 20%. Not bad. Okay pa yung midsole niya saka yung outsole niya. 1.4 minus 20%, 7.5. And then meron pa dito Asics 1,480 minus 20%. Bagong bago pa. Yan, Adidas. $1,380. Biro natin sa mga pambabae, mga mahilig ng mga girlfriend nyo. Salamat kay ate. Ate, maraming salamat. Subscribe to Lakbay the Trooper te ha. Okay, salamat. So guys, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe, click the notification bell para updated ka sa lahat ng mga shoes na ukay-ukay na pupuntahan ko. Ingat, God bless.